Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng sinigang na ulo ng salmon. At ito na po ang ating mga sangkap na gagamitin. Unang-una, gagamit po tayo nitong ulo ng salmon. Tapos, gagamit din po tayo ng bawang, luya, at saka sibuyas. Gagamit din po ako ng kamatis, sitaw, tanglad, talong, okra, gabi, organic miso. Gagamit din po tayo ng asin. Gagamit din po ako ng mantika para sa ating paggigisa. Tapos, sinigang mix. Pwede rin po yung sampalok ang gamitin nyo kapag wala po kayong ganito. Tapos, gagamit din po ako ng tubig. Ngayon po ay uumpisahan ko na po siyang lutuin. Ngayon po ay sisimulan ko na po siyang lutuin. Ang unang-una po natin na gagawin ay paiinitin po muna natin yung ating kawali. At pagkatapos po, kapag mainit na po ang ating kawali ay magpapainit po tayo ng konting mantika. Tapos igigisa po natin itong ating bawang. Tapos kapag mag light brown na yung ating bawang ay pwede na nating isunod itong ating luya. Pahihinaan natin ng konti yung apoy, tapos isusunod na rin po natin itong ating sibuyas. Hihintayin lang po natin na medyo maluto itong ating sibuyas. Tsaka natin igigisa itong ating kamatis. Yan, medyo malambot na po itong ating sibuyas. So, ngayon ay pwede na nating isunod itong ating kamatis. At pagkatapos po ay hahaluin lang po natin siya. Yan, hahayaan po muna natin ng mga 1 minute para maluto po yung ating kamatis. Pagkatapos po niyan ay maglalagay na po tayo ng tubig. Tatansyahin nyo lang po yung sabaw kung gaano karami ang lulutuin nyo. Pag konti lang po ay kukuntian nyo lang po yung sabaw, pero pag marami po yung ulo ng salmon na lulutuin nyo ay dadamihan rin po ninyo yung sabaw. Pagkatapos po niyan ay hihintayin po muna natin siyang kumulo. So, tatakpan po muna natin at hahayaan po natin na kumulo yung ating sabaw. Yan po ang ating sabaw, kumukulo na. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating tanglad. Tapos ngayon ay isa-isa na po nating ilagay itong ating ulo ng salmon. Isasabay ko na rin po itong gabi sa pagluluto ng ating salmon para sabay po silang maluto. Tatakpan po muna natin para maluto yung ating gabi at saka salmon. Habang pinapakulo ko po pala itong ating sabaw ay ilalagay na pala natin itong ating miso para mas malasa po. Maglalagay po ako ng mga 2 tablespoon ng miso. Tsaka may asin na po itong ating miso. Kaya wag po tayong maglagay ng maraming asin. Baka masyadong aalat itong ating sinigang. Yan, pwede na po natin siyang pakuluin. Tatakpan ko po siya ulit. Tapos hihintayin po na maluto po yung ating gabi at saka salmon. Tsaka ko po ilalagay yung iba pang mga ingredients na gulay. Ngayon po ay i-check ko na po itong ating sinigang. Ayan na po. Pwede ko na pong ilagay itong aking talong.
Tapos ilalagay ko na rin po itong sinigang mix. Pero kalahati lang po ang ibubuhos ko sa sabaw para hindi po masubrahan sa asim. At pagkatapos po niyan ay maglalagay na po ako ng asin. Tapos hahaluin ko lang po para ma-spread po yung lasa ng ating sinigang mix at saka yung asin. Yan, hindi ko na po siya tatakpan hanggang sa maluto po yung ating mga gulay. Tapos isusunod ko na rin po itong okra at saka itong sitaw. Tapos hahayaan lang po natin na maluto para green pa rin po siya, kaya wag nyo pong takpan dahil malalanta po siya kapag tinatakpan kasi hindi makakasingaw yung usok at saka yung init. Ganito po ang ginagawa ko kapag nagluluto po ako ng mga gulay na kagaya nito na mayroong green, para hindi po siya lantang tignan kapag naluto na. Yan, aantayin na lang po natin na maluto yung mga gulay. Tapos ipapakita ko po sa inyo mamaya kapag luto na. Ayan na po, luto na po ang ating sinigang na ulo ng salmon na may miso. Ito turn off na po natin yung ating stove para ma-serve na po natin. Ito na po ang ating finished product ng sinigang na ulo ng salmon na may miso. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!